Lahat. Lahat. Yan, nawala na yung sa'yo. Tanggalin mo yan. Ha? Ubos. Hintay mo ano, Paspasin ng paspasin yan. Pag hindi mo pinaspas yan, dudurugin kita. Oo. Huwag ka na tumakas. Hindi ka rin makakasakas dyan. Dagdagan ang init. Jesus sa sinag banahaw. Rikulo. Lusawin siya. Bakit gusto mo ang kanyang katawan lupa? Tinatanong kita, bakit gusto mo ang katawan lupa nito? Bakit mo gusto ang katawan lupa niya? Tinatanong kita kung bakit gusto mo ang katawan lupa niya. Sa pangalan ni Kristo. Bakit gusto mo ang katawan lupa niya? Ayaw mo kong sagutin. Sunod mo yung katawan niya. Bakit gusto mo katawan ng lupa ng tao ito? Anong tawag sa mundo mo? Ha? Papasok ka pa sa loob ng katawan niyan. Tanggalin mo lahat yan. Ay, bilhin yan. Tanggalin! Wala tayong magagawa nito. Kailangan tapusin ko. Masamang skin ko to. Sinungaling na Diablo ko. Masamang espiritu, inuutosan kita lumabas ka sa loob ng pag-aari ng Yesus Cristo. Sa pangalan ng Jesus. Amen! Layas! Gising. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. O, sige. Sandal na. Hindi yan titino. Mga bad spirit yun. Nagsimula doon sa pamilya niya. Ando, nagkagulo doon ng mga Diablo. Nasa lahat ng pawis, sobrang pawis. Sa kagaling, madilim maliwanag. Madilim. Magsimba kayo. Kulang ang iyong pag-spiritual sa pagdarasal. Ikaw, kapre, tekbalang. Ikaw naman, Diablo, masamang espiritu. Sige, punasan. Sabay tubig mo rito, pesto M. Ay, ito sa'yo kasi mas malaki bawas kasi kundi lang yung tipo. Ay, sige. Inom. Hinga malalim. Oo, mayulo ka talaga kasi wala ka pa tulog. Oo. Tayo mo muna. Lunukin ang tubig, dahan-dahan lang ibaba mo sa lalamunan mo. 3 times, sabi mo in Jesus' name. Lakasan mo, galing sa puso mo. 3 beses. In Jesus' name. Ulitin mo, galing sa puso mo. In Jesus' name. Sige pa. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpag mo yung paa mo. Dilatan mo ka. Relax ng hangin. Ano paramdam mo? Ano ba yung sakit mo kanina? Sakyan po. Okay, tingnan mo yung tiyan mo. Ano pinag-iba? Nawala na. Magang na. Pinas-pinasa mo. Si Tikbalang, si Kapre, ikaw, mga demon. Maiitim. Mga maligno. Maraming maligno doon sa bahay nyo. Basbasan mo ng tubig yan. Magdasal muna kayo. Manalangin kayong lahat. Hindi lang kay ikaw. Kayong lahat. Kung sino nakatira sa loob ng bahay, magbukas ng kandila ng 7 AM. Tapos alas 5 ng hapon. Basbasan lahat ng buong bahay. Sapkat, ito lang sasabitin nyo. Pwede mauna si Kristo, pwede si Jesus. In Jesus' name, masamang espiritu. Lumayas ka rito sa aming bahay sa pangalan ni Jesus. Amen. Paulit-ulit lang yan. Naggagano ka ng holy water. Oo. Hindi naman naubos yan. I-refill mo lang ng i-refill. Lahat. Yan tubig yan. Sabay-sabay lang isang dasal. Oo. Magbukas ng kandila. 7 o'clock ng umaga, 5 PM ng gabi. Huwag masyadong gabi kasi wala naman kayong mga anting-anting.
Ang liwanag lang, kailangan bukas yung kandila bago kayo magbasbas. Para yun ang liwanag. Hindi, itirik mo doon sa altar para yun ang magbibigay ng liwanag sa inyo. Anong paramdam? Yung totoo, anong paramdam mo sa katawan mo? Yung mga divisoras, Lumilipad ka na rin. Yung kanina asawa mo, sabi niya para daw siya lumilipad eh. Ikaw, ano? Yung mga divisoras, bumili na po ng mga pagkain. Okay na siya mo. Ilan taon niyo naman sakit yan? Kasi kagabi, yung pasyente namin, Nakarang taon? kasi wala nang mabila ng pagkain, nahilo sila, kaya kailangan kong mabili na iba yung pagkain. Sige. Kung doon wala na po kasi doon, ubus na, kaya hindi ko din na nakapagili na yung pagkain. Sabi ko na ng price na pa. Kasi baka mangyari na naman yung kagabi na nahilo. Okay na yan. At least, importante, tinapos ko na yung mga kalaban mo. Okay na yung pakiramdam mo. Wala nang sakit. Wala naman umiyaw, wala din kami sa labas. Mas malakas umiyaw yun. Kaya kami. Paano iyaw yun? Wow! Yung babae yun, iyaw lalaki. Okay na, paalam ka na. Tingnan muna natin. Yung asawa mo pala.